friend, lawin tayo rin yung pakwan ng Boss Leo. Leo Galang. Yan. Yan my friend. 45 days no siguro rin eh. Yan my friend. Ayan my friend oh. Pamo na bonura mano-mano. Yan. Bawat isang puno, isang takal. Yan. Oh. Yan my friend, kung gusto nyong matutong magtanim ng pakwan, ito, papakita ko sa inyo kung paano sila maglagay ng abono. Yan. Takal-takal lang my friend ha. Simula sa maliit sila my friend. Ganyan ang pag-aabono. Yan. Takal-takal lang my friend ha. Yun. Tatlo sila my friend nag-aabono. Yung damo daw. Pag naano ka, ganyanin mo oh. Para may tanda. Para tatandaan mo kung saan natapos. Shoutout. Shoutout. Aga pogi ng kanda ba? Mabiyaya pa aga po gaya, mabiyaya pa? Mabiyaya pa ba? Ganyan po? Amo siya ganyan pa? Oo ba? Oy, kaya ikaw mo sayo. Di Loloy. Ay, para kulihat siya, iba yung koloy. Tuwa. Para kulihat siya. Langobra kanya Loy. Nagobra na. Yan ay pre no, makasakit guluting manabonong pakwan. Oo. Yun, makanyan mo. Oo. Anong buwan harvest yan? Call? December 28? Harvest na yan? Ba, pagandahin yung pakwan, singit ang pakwan kasi New Year. Para pag New Year, mayroon pera. Maganda itong bandaritong pakwan nila my friend, no? Magandang bulas. Magandang bulas dito my friend yung kanilang pakwan. Marami to my friend, oh. Oh. Dami, oh. Yan. Shout out.